Hello, hello, hello. So,
Hmm. Yes. Ano mga project? Wala pa. Oh! Sige. Nakasaksak pa ba ang ilaw mo dun? Oo. Patay mo na yan kasi dyan sila. Hindi. Ako ay hindi. Teka, nakaano yan? Hindi na ako eh.
Itu, yung babae niya, nag-inangot dida. Kuan ito tautaw ang wala si ano, Diyos kabasis eh. Enjoy your life. Durong ba na eh? Ngain, Very cool. Namutak babae. where are you? Hi, hi. Click the link. I will invite.
Bye.